Ayan na sila eh. Hello! Good evening sa lahat. Ayan, The Portal, kumusta host? Thank you, The Portal. Minonitor mo? Dinala mo? Oo, pero pakitsekahan. Thank you sa 3 million viewers, 3 million thumbs up. Maraming salamat. 3 million thumbs up pala, wala pang viewers. Ayan siya. Ay. Nakasilid tuloy si Gregory ba? Oo, sabi niya. Galit na hinahabol pa siya ng shower. Oo. Saka hindi pa naman graduate siya. Ayan, 2 million viewers. Thank you. Maraming thank you. Silent tuloy siya. Thank you, thank you. Crowd 1. Ayan, The Portal. Hello, mabuhay to all. Ay, wala. Oo, wala. Ayan, thank you guys. We have 4 million in the house. Thank you so much. Thank you guys. Hello, sis Mars Parto. Ayan, so we are now 5 in the house. Thank you so much. Hello, Manay. Hello po, Stam Sakdan. Thank you, Brother Sain. Ayan, kahit antok ka na. Halwayan mo nga yan. Ayan, kahit antok ka na, Brother Sain. Ayan, maraming salamat. Ayan, nasa Alan. Maraming salamat, Brother Sain. Thank you po. Ayan. Hi, Idol. Hi, Miss Mars. Thank you. Thank you for the support. Ayan, maraming salamat Brother Sain and good night po sa'yo. Ayan, good night. Kasi pang night duty siya, kaya sabi ko kahit tamsak na lang. Pero still, nandito si Brother Saint Twins. Thank you so much. Sis Mers Parto, ayan, inintay mo talaga ako kahit ano na, late night nasa inyo ngayon, 'di ba? So hating gabi na pero hinintay mo pa rin ako. Thank you po. Maraming thank you. Ayan. Si The Portal kanina nandito eh. Pag tumahimik po ako, humihilik na ako noon. Hey. Ganun ba yun, Brother Saint Twins? Ayan. Brother Rafi Dimaon, hello to you. Ayan, mega love shout out sa'yo. Thank you guys sa pagsuporta sa akin. Na-miss ko kayo almost 3 days. Yata na hindi ako nag-live stream, di ba? So, na-miss ko kayo guys. Okay, so ngayon, ayan na, okay na, naka-recharge na si host. Kaya, okay tayo ngayon. Okay? So, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, si Brother Saint Twins, magbibiji lang sa atin at pag nanahimik na daw siya, tulog na siya. Humihilik na. Okay, thank you so much sa aking 5 million viewers and 4 million love of thumbs up. Ayan, thank you so much talaga sis Mers Parto. Ayan, wala pang iba. Si Mama Jen, kakain pa yon kasi katatapos lang ng kanyang live stream. Okay, so napano si Mama Jen? Nag-loading na kasi siya. Bali, 2 minutes. 2 minutes na lang ang kulang. Then, nandun pa ako sa kanya pero wala na talaga sigurong pag-asa kaya sabi ko i-start ko na kasi nakita ko na nga mayroon ng tao dito. Nandiyan na si Sis Mars, si The Portan. Hello, Belly Jan Official! Maray na bangge. Ayan, Belly Jan Official is a monetized channel. Thank you for coming. Ayan. Nagkita din tayo. Ayan, si Belly Jan Official. Ayan, jakita na kita. Thank you. Ayan, maraming salamat sa patamsa. Ayan, Kabayan Belly Jan Official. Thank you for the 6 million viewers. Okay, so Brother Saint Twins, Brother Rafi Dimaon, and Sis Mers Parto, Crowd 1 World News.
Ayan, pwede nyong dikitan po yan, Brother Billy Official, Billy John Officials. Ayan, so pwede nyong dikitan ang mga nandyan po. Sina Brother Saint Wen, Sis Mars Parto, Brother Rafi Dimaon. Ayan, so pwede nyong dikitan yan, guys. Ayan, thanks Doc. Thank you. Ayan, sa wakas nagkita tayo sa live stream ko for the first time. Okay? So, welcome to my live stream. Welcome ka sa bahay namin. Maraming salamat. Okay? So, for now, hantay-hantay natin ang iba para makaisda at kung hindi nyo pa kadikit, pwede nyong kadikitan. Okay? Hello kabayan at Billy John Official. Sabi ni Mrs. Mers Parto. Ayan. So, kumusta? Manay Sigred, Manay. Thank you so much for having you here. Ayan, maraming salamat sa iyo, Manay Sigred Weba. Ayan, nandyan siya. Thank you. So, ayan, maraming salamat. Hindi, ano niya yan, Galamites. Thank you sa lahat ng nandito. We have 7 million in the house. Thank you so much, guys. And the 5 million love of Damsak. So, thank you. Ayan, so welcome kayo. Okay, so magtawanan naman tayo ngayon, 'di ba? So, wag na natin na pag-usapan yung mga kasagingan natin. Ngayon, good vibes tayo, guys. Okay? So, keep going lang tayo. Walang magbabago. Keep going lang, guys. Pag may nawala, mayroon namang bumabalik, 'di ba? So, keep going lang tayo, guys, doon para makamove on tayo doon sa lagas-lagas ng kasagingan natin, okay? So, sabi nga sa Bicol, ang saging nagsasaha, 'di ba? So, pag nagsahe na, padami ng padami. Kaya malagas man yung pinaka-main na mga dati, tapos marami namang umuusbong. Okay? So, parang ganun lang in reality. So, keep going lang tayo, guys. Okay? Basta ang ano natin, just do the right thing. I-follow natin lahat ng policy ni YouTube para wala tayong maging problema. Ayan. Yes, tama ho, sabi ni Billy Jan Official. Kwento ko po kayo ng pampatulog, host. Matutulog kaming lahat pag nagkwento ako ng pampatulog, Brother Saint. Ayan, so, yan, 'di ba? So, like us, 'di ba? So, ine-example ko lagi ang sarili ko kasi madami akong napagdaanan bago ko na-reach yung monetization ko. So, ganun din. Although, nung time namin is madaling mangisda nung time namin na yon. So, pag madaling mangisda, ang daling lumaki ng bahay mo. But then, the sad reality is, nakagraduate ka nga, lumaki ang bahay mo, pero yung WH mo gaganito lang. Ang hirap, parang mas lalong nakakaano maghintay. Parang ang tagal-tagal mong ma-reach. Kaya sabi ko nga, habang baby pa ang channel nyo, guys, i-practice nyo mag-live stream para nakakatanim na kayo ng WH. Okay? So you have to try. Train yourself to be a host. Okay? So pag nasanay ka sa ganyan, parang petics na lang. Okay? Diba? So parehas mo lang silang YouTuber, yung mga viewers mo. I-share mo kung ano yung naging journey mo sa YouTube. Then, may encourage mo din yung mga iba na baguhan. Okay? Simula dun sa paano magdikit, paano lahat, 'di ba? Kung paano ang kalakaran sa YouTube, paano ko ma-reach yung ganito. So, ganun lang, guys. So, it's a routine lang natin yan, guys, ngayon. Okay? So, move on tayo dun sa lagasan. Pag ang isipin na lang natin, okay lang malagas, di ba? So, okay lang. Okay lang yun. Kinabukasan naman, may panibagong bukas naman tayo. Okay? So, still be positive, guys. No matter what. Okay? So, thank you. Maraming salamat sa 6 million viewers na nandito po. Maraming salamat. Okay, Abu Dhabi YouTube, Superman, hello to you, bro. Ayan, thank you sa'yo.
Abu Dhabi YouTube. Okay, guys. Abu Dhabi YouTube is is a monetized channel also. Phil Kid Adventure, hello to you, sis. How long time no see. Ayan, Phil Kid Adventure is in the house, guys. Mega love shout out to you, sis. Welcome to my live stream. Okay, so thank you so much, guys. If you are not yet connected to Phil Kid Adventure, kindly be connected. I am Brother Saint, si Phil Kid Adventure. Ayan. Bata din po yan. Same with your twins. Okay, so thank you so much for coming to my live stream tonight. Sis Phil Kid Adventure. Okay lang ba mag-silent host? Yes, okay lang, Brother Zane. Kasi hindi ka pa naman monetize. Okay lang po yan. Tirahin mo na yan. Kasi ano naman talaga yan ngayon eh, di ba? So okay lang yan. Basta po i-mute mo lang po yung yung mic niya kasi para hindi siya nakakasagap ng sounds na ikaka-copyright mo or ikaka-take down mo ng live stream mo. Okay po? Okay po yan. So, tira-tirahin nyo na ng live stream habang hindi pa kayo monetize kasi pag monetize na, parang ang hirap na po mag-silent LS. Okay? So, ganun lang po yun. Okay? So, pwedeng-pwede. Sige, tirahin nyo na ng silent LS yan. Okay? Tamsakdan host, yes, Brother Ronan Endo, mega love shout out to you. Ayan, Brother Ronan Endo. Kung hindi ka pa dikit kay Belly Jan Official, pwede mo silang dikitan. Also, si Phil Kid Adventure. Okay, so thank you so much, Brother Ronan, for coming and for the love of Tamsak. Salamat host. Yes, Brother Sain. You're very much welcome po. Ayan. Tirahin nyo na. Ayan. Ronan, hello. Musta ka na? From Brother Saint Twins. Thank you, thank you. Okay, so we have 6 million in the house. Wala pa sila Ate Emmy at si Mama Jen kasi kumain pa sila. Okay, so antay-antay natin din ang iba kasi kumbaga minuto pa lang si host, 'di ba? So hindi pa umiinit. Okay, so mega love shout out again sa inyong lahat. Baba lang po bahay ko buhos. Ayan. So, Phil Kid Adventure, Belly Jan Official. Ayan, pwede po kayong magbaba ng bahay nyo kung gusto nyong magbaba. Sa mga gustong magbaba ng bahay, pwede po. Ayan, binaba na Brother Ronan Endo ni Brother Belly Jan Official. Ronan, hi from Brother Rafi Dimaon. Ayan, thank you, Brother Rafi. Okay, so we are now 7 million love of Tamsa, guys. Thank you, thank you. Okay, so dikita na kayo guys. Those who wants to drop their link, it's okay for the host. Okay, para mas madali kayong madikitan. Okay, so labas-pasok kayo. Labas-pasok kayo. Then pagbalik nyo maharang ulit kayo. It's okay. Okay, so thank you guys. Maraming salamat. Brother Rafi, ayan. Try mo kaya, Brother Rafi, bukas. StreamYard. Tapos, akyat ako. Gusto mo ba yun? Akyat ako sa live stream mo. Okay, so thank you, guys. Okay. Ronan Endo. Okay, salamat sa lahat ng nandito. Okay, 4 million viewers. Thank you, guys. Maraming salamat. Okay, so dikita na. Okay, maraming salamat. Si Brother Zane, mauuna yun matulog kasi may duty pa siya. Okay, Mers Parto, ayan. Nagbaba na si Sis Mers Parto. Magkalkal muna ako sa CP ko. Yes, Brother Rafi, you try it. You can make it. I know that you can do it. Kayang-kaya mo yan, Brother Rafi. Basta pag may question ka po, PM mo lang po ako. Okay? Pero, isisend ko po sa'yo yung isisend ko po sa'yo yung step by step sa pagpasok sa StreamYard.
para hindi ka po mahirapan, gagayahin mo na lang po. Okay? So, thank you for my 6 million viewers. Billy Padikit po, ayan, sabi ni Brother Rafi. Ayan, Brother Rafi, may bahay din na binaba si Brother Billy Jan Official. So, ayan. So, basta guys, kung magbabakas tayo, huwag tayong maglalagay ng kung ano pa man, like emojis, ano pa yon, yung mga bawal kay Lolo. Send mo ko. Yes, Brother Rafi. I-send ko po sa'yo. Opo. Gagawin ko po bukas, then send ko po sa'yo para ma-practice mo. Baba po bahay para magdikitan po tayo. Ayan, Brother Rafi. Ibaba mo yung bahay mo. Hindi ko kasi, pahiram nga ng cellphone mo. Ibababa ko yung bahay ni Brother Rafi. Ako na, Brother Rafi, ang magbaba ng bahay mo para hindi ka maano. Ayan, so ako ang magbababa ng mga bahay nyo, ha. Limaon. Okay. Copy link. So, ayan na yung 9 million. Hello, Sabina! Good evening, Harang. Ayan, thank you sa paharang, Sis John Lightenman. Thank you. Ayan, so ibababa ko ang bahay ni Brother Rafi. Ayan, binaba ni Baguio Boy. Ayan, binaba ni Baguio Boy. Bahay po yan ni Brother Rafi Dimaon. Hindi ko nalagyan ng pangalan. Yan, same bahay po. Yes, saglit lang. Ako ang magbababa ng kabahayan nila. Saglit lang, Brother Belly. Saint Twins. Okay, so, ayan. Pili na lang kayo ng shortest video nila para at least full pack, di ba? So, 9 million. Sis Sabena's Wonderful Journal, hello to you. Magandang gabi. Okay. Okay, so ayan na. Ayan. Bulakbol Mix Vlog, hello to you. Good evening all, Tamsagdan, beautiful host. Thank you. Thank you so much. Maraming salamat. 9 million viewers. Hala, 17 minutes ang harang. Ay, ganon, Sis Jean Light. Hala, si Lulo ang naglalagay kasi ng mga harang. Pwede mo nang escape, Sis Jean Light. Skip mo na lang. Sa 1 of 2 pa yan, 17. Ayan. Pwede mo nang escape. Okay lang po yan. Okay? Saint Twins, mega shout out from Brother Ronan Endo. Ayan. Host, di ko mababa bahay mo. Ayan na, binaba ko na, Brother Rafi, ang bahay mo. Yung binaba ni Baguio Boy. Ayan. Same bahay po. Good evening. Bulakbol Mix Vlog, hello to you. Sis Sabina, good evening to you. Ayan, kumusta? Sis Sabina, Wonderful Journal. Okay, hello at Bulakbol Mix Vlog from Sis Mers Parto. 1 of 2 pa yan. Ayan. Hi po, Manay. Hello to you. Bulakbol Mix Vlog. Saint Twins, mega shout out. Thank you. So, ayan, binaba ni, yung kay Saint Twins, Brother Belly, Brother Billy, sino to? Billy John Official. Ayan, 12 million viewers. Thank you guys. Maraming salamat. Okay. So, ayan, sa shout out lang yung nabibigatan sa bahay. Rafi Dimaon po na bahay mo, idol. Kalimbang na lang po ako sa bahay mo, idol. Ayan, kalimbang lang daw. Rafi, Dan po sa bahay mo, idol. Kalimbang na lang po ako sa bahay mo, idol. Ayan, thank you, Brother Billy. Maraming salamat sa iyo, Brother Billy. Ayan, so Brother Rafi, check mo na lang po yung ni Brother Billy John Official. Okay? Thank you. Hi po, Madam Mers Parto. From Bulakbol Mix Vlog. Ayan. So, thank you guys.
Puro niyo YouTubers dito, Brother Belejan Official. Bakit idol ang tawagan? Ahaha. Hindi sa ay, matatapos na lang ang LS, nasa labas pa ako. Pwede mo namang i-skip. Skip mo na yan. Pwede mo namang i-skip sis Jen Light. Ayan, thank you sis Mars Parto. Maraming salamat. Phil Amkedan, Paul Pak, ang galing ng anak mo, behave ng ginupitan. Sana ganun din sana sinasane, ha ha ha. Ayan, so Phil Amkedan, The Adventure. Jangmei, tamsak dan host. Hello, sis Jangmei, anyong. Okay, Billy, salamat. OTW na ko sa'yo from Brother Rafi Dimaon. Ayan. Natatapos ng LEC, hindi pa makapasok. Kaya nga. Ayan, Jangmei, san si Pupoy? Ayan, sis Jangmei, nasan daw si Pupoy? Brother Ronan Endo, Jangmei, hi. Ayan, thank you, thank you. Okay, Belly, salamat, sabi ni Brother Rafi. Ayan, hi at Saint Wins, sabi ni Jangmei. Bryce Parto, Anyong at Jangmei. Ayan, hala, ayan, talaga agad sa akin. Wahaha. Sis Jangmei, nakakabit na kasi yung yung pangalan mo kay Brother Popoy Jeps, kasi ikaw talaga ang bukang bibig niya pag nandito si Brother Pupoy, o di ba? So basta nandito 'yon, walang sawang joke ang natatamo namin kay Brother Pupoy. Okay? So nung nag-LS siya, nahuli namin. Nag-LS siya, sabi niya saglit lang siya, pero inabot kami ng 12 midnight. Okay? So, okay naman. Okay naman ang niya, ang live stream niya. Okay? Anyong po ate at Mars Parto, Kuya Ronan Endo. Sabi ni Jangmei. Hello Jangmei, san si Pupoy? Ayan, sis Jangmei, nihanap talaga sa'yo si Pupoy ni Brother Saint. Belejan Official, harang host. Thank you, Brother Belejan Official. Ayan, thank you so much. Maraming salamat po. Ayan. So, ayan, energetic ba tayo ngayon? Ayan, Sis Jen Light, thank you sa pa-BG. Thank you. So, ayan, Sis Jen Light, kung nasa labas ka pa, paki-skip na lang. Dito na lang ako sa labas. Sabi ni Jen Light. Bakit? Huwag na lang antayin. Sinabi ko na, skip mo na. Pwede mo namang skip ang harang. Sabi ni di ba, may escape na hinahano, mayroong skippable na ads. May kita pa rin yan. Hindi mo kailangan May kita, may pa rin yan. Counted pa rin yung po sa akin. Okay? So, thank you. Sa bahay po nila, hehehe, Saint Winston po sa bahay mo, idol. Ayan, sabi ni Belejan Official. Thank you, bro. Maraming salamat. Okay, so ayan yung mga nakalagpas ka na sa harang Jin Light. Oo, nakapasok na nga si Brother Belejan, di ba? So, pwede pong i-skip ang harang, guys. Skip niyo na lang, counted naman. Basta skippable ads, it's okay. Pwedeng i-skip. Pero pag mayroon namang harang talaga na hindi talaga siya pwedeng i-skip. Walang word na skip. Pero pag skippable, pwede pong i-skip. Okay? So, maraming salamat. Belejan Official, dikit na kita, walang bakas. Ayan, sabi ni Brother Ronan Endo. Salamat, Belejan, from Brother Saint Twins. 1 of 13 minutes pa. Pwede mo nang i-skip, Sis Jen Light. Pwede nang i-skip. Ayan. Dapat 2 of 2 na ang mahaba. Grabe si Lulu. Kaya nga, pwede namang i-skip yan. Basta skippable na ads, pwede pong i-skip. Okay? Guys, excuse mo na ako. Mag-edit lang ng response natin kanina sa sunog. Saan ang may sunog, Brother Bulakbol? Napakadikit. Bakas lang po kayo pag sukli ko tomorrow. Manay host, excuse po muna. Yes, sure. Okay lang, Brother Bulakbol.
Maraming salamat. May sunog daw. Sa Taguig siguro. Sa Manila yan si Sis Jen Light. Sa Manila po si Bulakbol Mix Vlogs. Doon siya nag-work sa DRRMO. Okay, dito po sa Taguig, ayan. Okay, Baggy Boy, ayan. So, si si Bulakbol Mix Vlog po is nasa Taguig po siya. Doon po siya nag-work. So, sa Taguig daw po ang sunog. Ayan. So, regards kay Tita Chris, Brother Bulakbol Mix Vlog. Ayan. Regards sa Madlers. Thank you so much. Ronan Andodan po sa iyo, idol, from Belajan Official. Ayan, thank you so much. Brother Belajan Official. Hello all, sabi ni Sis Jen Lightenment. Okay, so we are now 12 million in the house and the 12 million love of thumbs up. Thank you guys. Ayan, maraming salamat. Bola dyan, G. Pasensya na kayo kanina. Di ko alam na nakalive pa din ako na wala ang net pati data ko. Ayan. So, ayan Mama Jen, sa naman po, sa wifi ng mobile modem, di ba? Yung mobile data modem mo. Malakas po talaga yung kumain yung nag-EML na naglalaro. Okay? So, kaya siguro naubos agad. Kasi tinanong ko yung bata dyan sa taas kasi ganun ang gamit nila. Bakit dati hindi sila naglo-load ng ilang araw? Hindi nila nauubos kung YouTube at lang yung sa schooling nila. Pero halos gabi-gabi nagpapaload siya kasi yung parang naglalaro sila ng Mobile Legend. Ayan. Thank you so much sa 11 million. Iniwang ka na namin, Mama Jen, sabi ni Sis Jen Light. Ayan, so okay lang yun, Mama Jen. Thank you sa thumbs up, Mama Jen. Maraming salamat. Maraming salamat sa pa-thumbs up ninyo, guys. Okay, so we are now 11 million in the house. Thank you, guys. And mega love shout out. Yung Mobile Legend na yan, grabe kumain ng data. Kaya nga, so, tinanong ko yung bata dyan sa taas namin sa taas ng unit namin. Yun, naglalaro daw sila ng Mobile Legend. Ayan. Nasaan si Mama J? Nandyan na, si Mama J, si Bola Jan G. Nandyan siya kasi kumakain pa siguro, kaya pa isa-isa yung pinapasok niyang Diba? So, aray ko, sakit ang pa ako. Okay lang, Jen Light, mag-end na ako pero naka-live pa din. Okay lang yun, Mama Jen, kasi nag-ikot-ikot ka. May 3 minutes pa. Sabi ko, ano kaya kung hinintay pa kita. Nung 1 minute na lang, yun, nag-set up na ako dito. Nandito na pala sila na portal. Shout out. Wala naman ako. Ayan. So, okay lang yun, Mama Jen. At least saka 3 hours ka ngayon. And hopefully, bukas, pagising mo maraming pumasok na kaorasan. Okay? So, maraming salamat sa mga nandito. Belijan Official, thank you. Okay guys, si Belijan Official po is kung hindi nyo pa kadikit kayo. And sa Kid Adventure, nandyan din po. Maraming salamat. Sis Mars Parto, Sis Jangmi, and Sis Sigrid Weba, and also Sabina Wonderful Explorer. Wonderful Journal pala, Explorer. Sasabi ko si Dora the Explorer. Ayan, maraming salamat. Okay, so Sis Jangmi, hindi ka ba nag-LS ngayon? Sa si Manay Sigrid, ha. Ayan, tumawa tuloy si Sis Sabina. Ayan. So, ayan, si Sabina, maraming salamat. Nakadalo ka sa live stream ko. Ilang araw hindi tayo nagkita-kita sa live stream ko, pero ngayon, naka-charge si host, diba? So, napagod ako sa lalaba ko kahapon. Hindi na kinaya ng powers ko. Anyway, sabay ganon, diba? So, good vibes tayo, guys. Move on tayo dun sa mga nawala sa atin. Marami pang babalik, okay? So, sa dami ngayon ng mga nag-YouTube, marami tayong makukuhang ganon, diba? So, lahat tayo nangyayari yung ganong bagay. Pero,
move on na lang tayo. Maging positibo tayo na hindi lang naman tayo kukuhanan ng saging, 'di ba? So may bukas pa naman, 'di ba? So move on tayo dun, guys. Huwag na natin pag-usapan yung mga lagas-lagas na yun. Hayaan natin kung may laglag everyday, okay lang. Okay. So, Harang from Bola Gen G, thank you. Thank you, sis Bola Gen G, Mama Jen, thank you. Maraming thank you dyan sa mga paharang, guys. Okay? So, kung sobrang haba na yung pwede na, basta skippable naman po ang ang harang, pwede na pong skip. Okay? So, counted na din po naman yun sa mga monetize ang channel. And na ako, Atrona, naubos data. Ayan, Belijan Official. Ayan, nagbaba ng bahay si Belijan Official. Thank you, thank you, thank you. Ayan, so thank you, thank you. Maraming salamat sa mga patamsak ninyo sa akin. Ayan, Sis Jen Lai, thank you kahit brown out sa inyo. Talagang may generator ba kayo, Sis Jen Lai? Ayan, so brown out ka na, Sis Jen Light ngayon. Okay, maraming salamat sa 7 milyon na naandito pa. Maraming salamat sa inyo. Okay, so mega love shout out. Dikitan kayo, guys. Wala po generator. Oh. Baka baka mawalan ng battery si Sis Jen Light nito. Kanina pa ay, oh, so salamat naman at may ilaw na kayo. Ang hirap na walang ilaw, no? Iba na yung pakiramdam natin pag nawawala na ang ilaw, internet, 'di ba? Iba na yung pakiramdam natin. Kuha ko tubig. Hello po, padikit po at Belijan Official from Sabina's Wonderful Journal. Ayan. Bumalik naman ang ilaw agad after 5 minutes. Ay, so salamat naman. Ako, hirap na hirap ako pag brown out. Parang iba na yung feeling, di ba? Lalo nung nag-brown out kami, isang buong araw yun, no? Na-drain na yung power bank, yung mga cellphone ko naglulubat na rin. Wala talagang iba na yung Ayan, baba lang po ng bahay, sabi ni Belijan Official. Okay, so ako ang magbababa ng kay Sabina. Sabina's Wonderful Journal. Okay. So, ako nang magbaba ng bahay ni Sabina. Okay. So, maraming salamat. Ayan. So, ayan na ba, Brother Belijan Official. Ayan, yung binaba po ni Baggy Boy ang kanyang bahay. Ayan, maraming salamat. Ayan din po yung bahay ni Sis Jen Lightenment. Ayan, salamat host. Walang anuman, Sis Sabina's Wonderful Journal. Thank you, thank you. Thank you din sa inyong lahat na nandito. Okay, Belijan Official, ayan, yung kay Sis Jen Lightenment, binaba na din niya. Ayan, so maraming salamat sa mga pagbigay mo ng BG lang mi host ha, salamat po sa lahat guys. Ayan, yes po Sis Jangmi, thank you. Maraming thank you sa'yo, ayan. Hindi ko nakita sa sa notification ko kung nag-LS ka ngayon, kaya hindi kita napuntahan. At kahapon, talagang super labadami labango. Okay. Thank you sa pabiji mo dyan, sis Jiangming. Thank you. Maraming thank you. Ayan. Bukas na lang po magsukli para sure di malagas. Yes, it's okay. Brother Belijan, bukas na sila magsukli para dikit na dikit. Ayan. Okay lang po ho. Salamat din ha. Yes, you're very much welcome, Sis Jiangmi. No worries. Ayan. Alam ko na pagod kayo. Galing work. Siyempre, kailangan magpahinga.
So it's okay, 'di ba? Kung kami nga napapagod na nagngangawa lang, pero kayo, 'di ba? So it's okay. Hello, Whitey! Hi, Anyong! Si Jangmi yan, si Brother Honan. Si Jangmi yan. Anyong. Nagulat. Tambay po. Yes, Ate Emmy. Tambay lang. Ayan. Maraming salamat, Ate Emmy. Mega love shout out to you, Ate Emmy. Maraming salamat. Okay? So, mega love shout out to my 9 million viewers, guys. Maraming salamat sa support ninyo sa akin at sa iba pa naming sa atin, sa bawat isa na nagsusupport tayo sa isa't isa. Okay? So, maraming salamat, guys. Ako din, BG, wala na mapaludan. Okay lang, Mama Jen. Sige, diyan ka lang. Okay lang po. Ayan. So, maraming salamat sa 13 million viewers and 8 million viewers and 13 love of thumbs up. Thank you, guys. So, maraming salamat. Okay, so si Ate Emmy nandyan lang yan. Ayan, naka-BG. Si Mama Men. Ayan. So, sabi dan po, idol. Dikit kalimbang sa'yo, idol. Bakas po ako. Pasukli na lang po. Salamat. God bless. Ayan. Thank you, Brother Bellijan Official. Okay, guys. Brother Bellijan Official is a monetized channel. Okay? So, thank you so much, Brother Billy. Okay, from Brother Ronan. Bola Genji, thanks again. Ginawa kang bula ni Brother Ronan Endo. Sis Bola Genji. Ayan. So thank you guys. Maraming salamat. Okay, naway maka-attend sila ang iba sa atin na sila Ate Bolens, abutan pa tayo. Okay, so 9 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Okay, saan tayo? Welcome, Ronan. Sabi ni Bola Genji. Thanks po, I got a screenshot ng name mo po at Bellijan Official. Ayan, thank you, Sabina. Maraming salamat sa iyo, sis Sabina. Maraming salamat. Ayan, so, si Philam nandyan. Okay, so 8 million in the house. Thank you, guys. Ayan, so ganun lang ang kasi pinahataw natin ngayon si Mama Jen sa kanyang LS para masabayan niya yung Akala ko tuloy-tuloy ang ligaya ko dahil may net na napurnada. Alam mo, Mama Jen, hindi naman po napurnada. Sa dami nyo kasi nang gumagamit, tapos may Mobile Legend, hindi talaga kakayanin. Dapat sa inyo talaga line. Akala ko sa'yo lang kasi pang YouTube mo lang. Kung pang YouTube mo talagang tatagal sa'yo. Kasi nung sila walang laro, dumaano din. Ayan. Ayan. So, Mary Grace, si Kuban. Good evening, madam. Madam na madam ba? Ayan. Si, Mary Grace Noel, si Kuban. Hello to you. Mega love shout out to you. Thank you for coming. Maraming salamat. Ayan. So, malakas talaga ang Mobile Legend, Mama Jen. Ayan. Nasa labas pa lang anak ko, di naman gumamit ng net. Nasa net shop siya, ha. Ay, ganun. Ano bang, saglit lang ang basta puro sabay-sabay YouTube. Akala ko ikaw lang talaga ang gagamit tapos isang hindi nag-YouTube, puro Facebook lang. Ayan. So, yan ang doon. Madali talaga. Tapos, ilang MB ba ang niload mo? Ang tanong, ilan MB ba ang niload mo, Mama Jen? Ayan. So, maraming salamat sa 9 million viewers. May YouTube naman na free 1 gig daily. Kaya nga, di ba, Sis Jen Light? Kaya,
yung ano niya kasi, sa data niya, sinabay yata dun. 200 for 7 days. Sabi niya, hindi kaya. Ilang MB? Ilang MB ang ganon, Mama Jen? Titingnan mo yung MB. Yung gigabytes, yung ano niya, titingnan mo. Okay, so ayan, sabi ni so titingnan mo po yung MB mo para ay 16 MB for ay maano Mama Jen, mababa. Ilan nga yung nindownload natin yung 150 2 gig. 2 gig. 2 gig. 2 gigabyte. Ito, 16 MB for 7 days. 100 500 MB yun, di ba? Yung atin? Oo, yung 150. Hindi, 2 gigabyte nga eh. Mababa, 500. 2 gigabyte, ibig sabihin 5 times 4 mo yan. 4 times 5, 20. Yun nakatumbas. Kaya Parang pala. 0.5 gig lang yan. Atin 2 gigabyte. Oo. 4.5 gigabytes. Hindi 4.5. Ayan. So, maraming salamat. Yung mga... Oo, tama yan, Sis Jean. Tama, Sis Jean Light, yung Facebook na walang free na, yung mga movie doon. Talagang, yun. Kasi, akin 15 gigabyte for 7 days plus 1 gig every equal 2 gigabyte. Sabi niya. Okay. Smart ba to, Sis Jean Light? Smart ba yon? Sa smart ba yan, Sis Jean Light or Globe? Ayan. So, maraming salamat sa inyo. Globe Home Wi-Fi. Ay, Globe naman pala. Smart kasi kay Mama Jen. Home Wi-Fi pala kaya hindi man ang home Wi-Fi sa atin. Parang may modem sila na nilulugan. Sa atin, direct sa cellphone. Oo. Oo. Nila, so may modem pala si may modem ng Globe si Sis Jen Light. Baka Globe yan. Oo, Globe nga kay Sis Jen Light, yung sinasabi niya Globe Home Wi-Fi. Ayan. So ayan, 9 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Kung YouTube lang, kayang-kaya kasi si Ate Emmy nga. Ganyan Ayan. Magkano bili ng Globe Home Wi-Fi mo, Sis Jen Light? Binili ko sa Manila noon dahil goal ko raw yumaman damagan online. Ayan. Binili daw niya sa Manila dahil goal daw raw niya yumaman, magdamagan online. Oo nga naman, Sis Jen Light. Goal natin yung... Oo, 249 yan yata, host. 25 daw. Halos 25. Okay. Malakas naman. Malakas na ba daw, Sis Jen Light? Malakas din ba daw? Kasi sa amin, ang signal, mahina dito sa Smart. Sa Globe naman ang malakas. Okay. So, maraming salamat sa 10 milyon na nandito. Thank you. 3 years ako walang work sa Manila. Yun lang, gawa ko online marketing. Ayan. Pero alam mo, Sis Jen Light, pag sa marketing ka, nandun yung pera, di ba? Sikap at tiyaga lang. Ayan. Mimi and Demi TV, hello host at Bicolana Mix Vlogger. Hello to you, sis. Hi, kumusta? Sis Mimi and Demi TV, hello sa'yo. Maraming salamat sa pagdalo. Ayan. So, si Sis Jen Light, matagal na pala niyang binili ang kanyang Globe Home Wi-Fi. 200, siya eh? Hindi, 200 for 7 days. 200 for 7 days. Oo. Ayan, so maraming salamat. 800, wala pa 1,000. Oo. So, ayan, maraming salamat. Yan ang gamit niya na yun? Oo.
Malakas pala. Maganda ang signal sa location nila. Oo, basta maganda ang signal, no? Mabilis naman, sis Light. Ayan, maraming salamat. Ayan, Mama Jen. Ayan, naway magamay mo ang iyong modem. Mahanapan mo talaga nung swak sa swak sa siya lang naman daw kasi ang gumagamit kaya mabilis. Mabilis naman daw. Dapat pala tig-isa tayo. Ayan, maraming salamat sa sa informasyon. Sis Jan Light. Ayan, maraming salamat. Pero ang kasi, ang signal naman, Mama Jen, i-check mo yung modem mo kasi pag wala na po talagang yun. Ayan, Kid Adventure at Jen Lightenment. Hello. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sis Jen Light, hello daw from Kid Adventure. Okay, thank you guys. Maraming thank you. Ayan, so Mama Jen, i-check mo yung modem mo kasi pag wala na po talaga siyang data, nagpupula siya, pumupula. Ayan. So thank you, maraming thank you. Hello can you understand our language? Ayan. So Do you understand? Naman, message nga ni siyempre pag ako. I know. Ayan. Hello sa lahat from Mimi and Dimi TV. Hello to you, sis. Mimi, maraming salamat. Maraming salamat sa pagpunta. Okay. So, ayan, nandiyan si Billy Jan Official, guys. Nagbababa din siya kanina ng bahay. Okay, so natapos niya na ang iba dyan, natapusan niya, baka lang siya, nagdidikit. Ayan, so maraming salamat sa 8 milyon na nandito pa sa bahay. Maraming thank you. Okay, guys. 8 million viewers. Sis Mers Parto. Maraming thank you, sis. Hinintay mo talagang live stream ko. At si Sis Mimi and Demi TV, Sis Jan Lightenment, Sabina Wonderful Journal, Brother Ronan and Brother Rafi. Thank you sa inyong lahat. Okay, so maraming thank you sa lahat ng nandito. Ayan. So, ayan ang ating ayan, opo, I'm still here. Yes, thank you. Ayan, thank you, sis. Ayan, mag-aano lang tayo ngayon, hello, Mimi, from Sis Jan Lightenment. Ayan, so 1 hour lang tayo ngayon, guys, para at least makaikot-ikot pa tayo. Hello, Kid Adventure from Sabina's Wonderful Journal. Ayan, thank you. Mega love shout out also to Mama Jen and Ate Emmy Gob. Maraming salamat sa inyong pa-BG dyan. Thank you. Ayan, so si Mama Jen kasi naubusan siya ng kanyang Ayan, hello sis at Jan. Good evening from Mimi and Demi TV. Ayan, maraming salamat. Okay, so let's bolt in, guys, sa may mga dyan. May mga tawag doon. May mga hindi nyo pa kadikit, i-check nyo. At yung mga hindi nyo naman, yung sa mga bago na nandito, kung sino po ang hindi nyo kadikit, dikitan nyo na po. Okay, so maraming thank you sa 8 milyon na nandito pa, lalo na sa inyo, si pala, Brother Saint Twins. Ayan, thank you so much, Brother Saint Twins, kahit na anto ka na, nag-stay ka sa amin ng live stream ko, maraming salamat. Ayan, thank you din po sa'yo. Okay, so, ayan, so 1 hour lang naman ako ngayon.
1 hour lang ako ngayon, mga kapatid. 1 oras lang po ako kasi gabing-gabi na. Nandito yung mga natin. Medyo late na kasi tayo kasi pinahataw natin si Mama Jen. Then, kung walang magla-livestream bukas ng 1 PM at I'll try to do my live stream at 1 PM ulit bukas. Kung walang magla-livestream ng 1:00 bukas, so pwede po ako. Okay? So, magla-livestream tayo ng umaga para si Mama Jen makahataw. Ayan. Yes, Ate Emmy, I know. Thank you. Ayan. Maraming salamat, Ate Emmy. So, magwa 1 hour lang tayo ngayon, guys, no? Para bukas, saka naman tayo babawi ng... Ay. Nahulog ang cellphone ko. Babawi tayo ng ating oras bukas, syempre. Para mabawi natin yung oras na para mahaba-haba tayo. Tsaka bukas mag-discuss tayo about kung anong mga topic natin bukas na mapag-usapan natin. Okay? So, Brother Rafi, isend ko na lang po sa iyo yung pagpunta mo sa StreamYard. Okay, so step by step kung sa'yo, send. Nakamute po phone ko. Ay, okay, Ate Emmy, thank you. Maraming thank you, Ate Emmy. Ayan, busy pa. Busy pa si Ate Emmy. Ayan, thank you. Maraming thank you, Ate Emmy and Mama Jen. Maraming salamat. Good evening, sis, at Emmy Go from Mimi and Demi TV. Ayan. So, ang hindi nakaka-attend sa atin ngayon si Brother Ainor. Sobrang busy din siya. Ako din tambay. Yes, Mama Jen, it's okay. Ayan. So, okay lang, Mama Jen. Bawi ka na lang ulit bukas kung kaya mo mag 10 PM. Bukas, okay lang. Ayan. Di ko nga alam bakit naka-live pa ako. Kaya nga, pwede mo yung Mama Jen. Puntahan mo, tapos mo siya. Tawag doon, i-end mo na siya. Okay. Pwede mo naman yata i-end. Nakikita mo pa ba yung doon, yung chat box sa comment? Okay lang yun, Mama Jen. Hayaan mo siya. Baka bukas maano mo na yun. Pero kailangan mong i-mute yun. Hindi na. Okay. Ay, hindi na. Diretso na yun Mama Jen. Pag umistop yun, diretso na yun. Nagda-download lang yun. Bukas mo pa yun makikita. Si Emmy, kaya ba madaling araw ka gusto mag-LS para tulog na mga kasama mo? Natawa ako sa'yo, sis Jinlight, ha? Kaya, sabi ni sis Jinlightenment, sis Amy, kaya ba madaling araw ka gusto mag-LS para tulog na mga kasama mo? Ayan. So, hindi si Ate Amy, baka, bakit nag-live ulit ba si Ate Amy? Hindi naman, di ba? So, one time lang siya nagmadaling araw tapos nung sinamahan na si Alice Kawaguchi. Ayan, harang. Ayan na si Mama Jen, na niya yung kanyang, main bahay. Tamsak na host, thank you. Thank you, Mama Jen. Maraming salamat. Ayan. Mimi and Demi TV, harang. Yes, thank you. Thank you sa mga paharang ninyo, guys. Ayan. So, ayan na. Maraming salamat sa 8 milyones. Matutunan ba siya ngayon? Wala. Diretso mo na. Oo nga. Sige. Ayan, so, paakatin na lang lagi si Amy sa LS para makasabay sa WH. Ayan, so, Sis Jen Light, busy kasi yung phone ni Ate Amy. Kasi, lagi, pag nasa live stream siya, bababa at bababa din siya kasi nga, may tumatawag sa kanya. Sis Amy, kumakanta ka po ba? Kanta ka kapag mag-LS ako. Ako kakanta, Sis Jean Light, gusto mo? Ako ang akyat. Anong kantahin ko? Okay, so kantahan tayo, no?
Ay, di, sabihin natin kay Ate Giga at bukas imbitahin si, ano yun? Mama Jen, sino nga yun yung may banda? Darling. Darling niya, tawag ng tawag. Hindi, walang darling si Ate Emmy. Yung ano niya, yung boss niya sa Malaysia kasi, 'di ba hindi siya nakabalik na ng Malaysia kasi nga na lockdown. Pag may bibilhin, si Ate Emmy ang nagta-translate, hindi alam kung mga ano daw. Gaya kanina, tumawag, bibili ng Soldrox, bibili ng ketchup. Yon, boss niya yon, tumatawag sa kanya. Tsaka may business kasi yung boss niya dito yata sa Pinas, kaya medyo busy siya ngayon. Okay, so maraming salamat. Okay, thank you sa mga paharang. Si Sis Mimi and Demi, ayan, labas-pasok para magpaharang. Thank you. Maraming thank you. So, 15 million love of thumbs up. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo. At 9 million viewers. Okay na host, nakita ko na, di na ako live. Oo, kasi basta na-stop siya, direct na yun mag-end stream. Sige, kantahan kita, Sis Jen Lightenment. Ayan, kakantahan ka na daw. Sis Jen Lightenment ni Ate Emmy. Naka 3 hours din pa ako. Oo, kasi live ka pa talaga. Nung 1 minute na, lumabas na ako kasi nag-clear watch and nag-clear watch history ako. So, saka na ako nag-start. Then, sabay-sabay na sila punta dito. Nandito na sila si Smers Parto, sila Brother Saint. Ha, darling. Ayan. Ate Emmy. Ang mga susunod. Ako dapat before 12 noon mag-live dahil after ng tawag darling ko. Every 5 minutes. Okay. Ay, wow. Buti pa si Sis Jen Light, my darling. Ayan. So, dapat before 12 noon. So, pwede ka pala Sis Jen Light ng ng 9 or 10 a.m. hanggang 12. 12? Before 12 pala. Pwede ka pala ng 8 maaga. 8 o'clock hanggang 11. 8, 9, 10, 11. 3 hours din. Yung 1, 2, 3, wala. Alin yung 1, 2, 3? Yung 1, 2, 3, wala. Alin ang walang 1, 2, 3? Ayan na, darling. Tulog pa. Lubot ko niyan. Ha. Ayan. Bakit Sis Jen Light? Nasaan ba si darling mo? Nasa ibang bansa din ba? Ayan. Walang LS daw ng 1, 2, 3. O kaya nga, 1, 2, 3. Oo. Ganun pala. Akala ko 1, 2, 3 na tayo. Walang nag-LS pag 1 p.m. to 3 p.m. Ayan. So, kung gusto ni Mama Jen talaga yung gabi, kung walang mag-LS ng 1, 2, 3, ako na lang. Payag ba kayo doon? Ayan. Ha. Ayan. Tulog pa daw ang lubot ni Sis Jen Light pag alas 8. Ayan. Ayan. So, maraming salamat. Ayan. So, busy. May call center din pala si Sis Jen Light pag before 12 noon. Ayan. So, nasa ibang bansa bang darling mo, Sis Jen Light? Ayan. So, ngayon, nalaman natin na may darling pala si Sis Jen Light. Ayan. Akala namin Sis Jen Light. Single ka. Double ka na din pala. Ayan. Kaya, ilangan ko lang maagang gising Sabado at Sunday dahil sa church. Okay. Oo. So, yun naman talagang schedule ni Sis Jen Light ang Saturday and Sunday na maaga siya. Buti pa kayo, my darling. Sabi ni Mama, ni Mama Jen. Ayan. Philam Kid at Mama Jen Vlog, hello. Hello to you, Philam Kid Adventure. Hi, how are you today? Opo, nasa labas ng bansa. Ay, wow. Nasa abroad pala ang darling ni Sis Jen Lightenman.
My darling ka naman, Mama Jen, Oo, no. Lagi pang kasama. Si Sis Jen Light, LDR. Ayan. LDR si Sis Jen Lightenment. Ayan. Ako mo. Pag nawala ang carbonara, Sis Jen Light, for sure, baka lilipad ka papunta doon para mamasyal. Okay, so 8 million still. Hello at Kid Adventure. Ayan. Thank you so much, Mama Jen. Ayan, Kid Adventure. Thank you for having you here and for staying through my live stream. Thank you, my dear. Okay, so mega love shout out to each and every one of you there, guys, mga kapatid. Salamat. Okay, so ayan, napag-usapan natin ang mga darling natin. Okay, o ikaw, Mama Jen, malapit na sa yung darling mo. Si Sis Jen Light, LDR feels siya ngayon. Kasi, di ba, hindi nakauwi ang darling na for sure kasi may carbonara. Ayan, so 8 million viewers, thank you. And 15 million love of thumbs up. Ayan. Pero pag love life pag-uusapan, di ako makarelate. Ay, bakit naman? sabay ganon, Sis Jean Light. Bakit naman? Ayan. Meron Jean Light, nagbiro lang ako. Ayan. Oo. So, may mga darling din kami, Sis Jean Light. Okay? So, ako, nandito ang darling ko. Lahat tayo may darling. Darling of the crowd. Okay, so maraming salamat. Na-cornyhan na ako, thunders na kasi. Oo nga, iba na kasi yung di ba? Iba yung feeling. Iba na yung feeling kasi Sis Jean Light, pag yung aging ka na ang nasa 40 plus na ang edad mo, parang parang lang, parang ang hinahanap na lang natin yung companionship. Ayan. But still, we need to be in love every day of our life. Para masaya tayo na kasama ang darling natin habang malakas pa tayo, 'di ba? Mamasyal, mag-date kayo kung saan-saan. So parang ganun lang, labas kayo pag Sunday, kakain o mag-church, ganyan. Okay. Buti pinahiram ako ng cellphone ni Habi. Ha ha ha, sabi ni Mama Jen. Ayan. Billy Jan Official. Thanks, Doc. Pati sa mga pakyut na artista, di ako kinikilig. Ha ha ha. Ayan, sabi ni Sis Jen Light and Man. Nako, si Sis Jen Light. Ayan. Pati daw sa mga pakyut na hindi na din siya. You got this, sabi ni Mama Jen. Thank you, Mama Jen. Ayan, nandyan ka. So, ayan. So, ganun talaga. Diba? The more na nagtaas ng edad mo, parang wala na. So, ang hinahanap mo na lang, companionship. Kasi iba pa rin yung may kasama ka sa buhay na tatanda ka. Okay? So, ganun yun. Kasi kami dati, ay sabi nga sa akin noon ng kapatid ko, kahit hindi na ako mag-asawa kasi nandyan naman sila, pero iba pa rin kasi yung may kasama ka na tatanda ka. Okay? Basta matino naman yung darling. Okay, so maraming salamat. Ayan. So, ayan. So, yung feeling ni Sis Jen Light, yun. Ganun na talaga pag sabi niya nga, thunders. Jen Tonic, tamsak na host. Yes, thank you. Thank you sa patamsak, Mama Jen. Maraming salamat sa patamsak. Ayan. Tumpak, pak, sabi ni... sabi ni Brother Rafi. Tumpak, pak. Ayan, nagkapakpak. Ayan, di ba si Brother Rafi, but si Brother Rafi naman kasi lalaki siya. Hindi pa huli ang lahat sa iyo, Brother Rafi. 'Di ba? So hindi ka binigyan and hindi ka binigyan ng mga kabata-bataan mo pa, but someday siguro may ibibigay sa iyo si God na magiging kasama mo. Okay? So ilang taon ka na ba, Brother Rafi, ngayon? Ha, Brother Rafi, ilang taong ka na? Ayan, Jan Tonic, thank you sa patamsa. Thank you.
Belijan Official, ayan, maraming salamat. And Phil Kid Adventure, thank you so much. Ayan, si Brother Rapi, nagtumpak, pak, pak, pak. Maraming salamat sa mga nandito sa bahay ngayon. Okay, ayan. So, tutuduhan ni host ang mangingisda din ako sa mga nagla-live stream, di ba? Pag natapos ang ano natin, live stream natin, ah mangingisda din tayo para marami din tayong marami kayong madidikitang pag nag-live stream na para dadalaw din sa atin, di ba? Okay, so thank you for the 9 million viewers. Thank you Jan Tonic, Mama Jan Vlog, Bola Jan G. Maraming salamat. Okay, so gawin pa natin, ano pa, ilan? 20 minutes na lang guys. 20 minutes? Ay, oo, 20 minutes. 25. Yeah. So, ayan, tapusin na lang natin ang oras natin guys para may time pa tayong mag-ikot, magala-gala tayo sa mga nagla-live stream ngayon para makapangisda tayo, no? So, tapusin na lang natin po. Ayan. So, Sis Mers Parto, thank you so much for staying. Ayan. Sis, kung inaanto ka na, madaling araw na sa inyo. Okay lang po si host. Ayan, total matatapos naman na po ako ng within 24 minutes. Ayan, 24 minutes pala. Okay, so it's okay po. Ayan, naintindihan po ni host. Pinabuelo lang natin si Mama Jen ng kanyang ngayon kasi para matulungan. Ang bilis ng isang oras, no? Kaya nga sis Jen. Oo. So, ayan. So, yun ang gagawin natin, guys. Pag after ng live stream ko, don't forget to clear your search and watch history bago tayo papasok ulit sa isang live streaming para malinis po ang ating bahay bago tayo pumasok sa isang nagla-live stream. Okay? So, ayan. Pwede po ba mangisda ulit eh? Ang daming nalagas kagabi. Okay lang po. Okay lang sis Sabina kasi kung hindi mo naman po sila dinikitan kagabi. Kung hindi po mo pa naman sila dinikitan kagabi or kung dinikitan mo, pwede mo naman ialisin na muna para para makapag-isda ka. Mangisda ka buong gabi at Sabina. Yes. Okay po. Good night everyone. Sleep na ako. Yes, sis Mers Parto. Thank you so much. Ayan. PM mo po ako or i-PM mo kami lahat kung magla-live stream ka po bukas. Ayan. Kung wala ka pong work sa school, pwede po. Libre po ang 1 to 3 PM. Okay? Then, sa bagay yung time mo po is 4 o'clock, diba? Hindi naman talaga bawal mangisda. Ayan. So, basta hindi ka po, si Sabina, pwede kang mangisda. Okay? Pwede kang mangisda. I-ano mo lang yung channel mo, ha? Dapat po pala di muna ako dikit agad. Yes, antayin mo na lang sila. Kung hindi ka sigurado sa dapat po pala di muna ako dikit agad at Jan Enlightenment. Oo. So, antayin mo sila kung tawag doon. Basta, alam nyo naman, di ba? Ayan. So, alam nyo naman. Yes, Mama Jen. Opo, Mama Jen. Ayan. So, basta, alam nyo naman kung sobra na at sobra na talaga, di ba? So, si Ate Emmy naranasan yan mamalo, pero walang masamang mangisda. Basta alam nyo kung hanggang saan ang limitasyon, di ba? So, kita-kita mo naman. So, mag-ikot tayo, guys. Yung mga nalagas na yun, hayaan na natin. I-clear up nyo yung channel nyo. Okay? Kasi nalaglag naman lahat So, alam nyo naman kung sino ang mga dinaanan nyo kahapon. So, alisin nyo na para mangisda na tayo ng bongga. Diba? So, alam nyo na ang limitasyon. So, kami noon, pag nakakasampu kami ng isda na maganda, ang palitan, nag-stop na kami. Pero pag maganda naman ang palitan, yun.
gabi, mangisda pa rin kami nila Mama Jen at ni Ate Emmy noon. So, humahataw din kami. Okay? So, ganun po. Okay po, oh, salamat po. Yes, si Sabena, alam ko naglilista ka, kaya alam mo kung sila sino. Okay? May listahan ka naman, i-check mo, kindly check. Ayan. Para ma-clear up mo yung iyong channel, then clear mo lang yung history mo, then sabay pasok sa mga nagla-live stream. Okay? So ikot-ikot tayo ngayon sa mga nagla-live stream, guys. After my live stream, mag-iikot tayo para mangisda tayo. Okay? Dapat pala sabihin na nagpahinga ka muna mangisda dahil kanina inantay mo muna kung maglalagas. Nangisda ba siya kanina? Okay po, salamat. Yes, welcome. Ayan, walang bawal mangisda, sabi ni Ate Amy. Oo, basta alam mo kung hanggang saan ang limitasyon. Walang bawal mangisda. Kung pwede nga lang, agahido na mo yun, di ba? Ilagay sa alat. Sis Jen Light, alam mo yung alat, tsaka yung agahid. Di ba? Yung pangsilo ng isda ay ginawa na natin para masilo na lang lahat, di ba? Yung mga isda. Ayan. So, ayan, ano na lang, mayroon na lang akong ilang minutes. Ayan. So, kunti na lang, guys. Okay. Kunti na lang, guys. 15 minutes na lang. 15 ba? Ano ba tong na to? 15 ba? Sabay kong ganun. Okay. So, 19 minutes pa pala. Ayan, so, ayan, tapusin na lang natin yun, then, yun ang, natin. Pupunta tayo sa, then, Kuya Rafi, isend ko sa'yo bukas po, ha, kasi, ayan, yes, alam ko ang alat, sis Bicolana, ayan, o, diba, yung alat, nagawa minsan ginagawa nilang, ano yung pagkagawa sa inyo, sis Mimi, kasi sa amin, yanto, yun yanto. Yantok ba yun? Yantok, oo. Tapos made of bamboo. Yung inano na bamboo, tas ilalagay, tas isasakbit dito ng mangingisda. O, yun ang dala-dala nila pag maninilo ng isda, lalo sa gabi. Ayan. Mangisda o di mangisda, lagas pa rin. Bahala na si Lolo, oy. Sabi ni Sis Jen, light and bend. Ayan, sabi ni Sis Jen, bahala na si Lolo. Okay, so, di ba? So, minsan ganyan. Pero the more na nagla-live stream ka, talaga, possible na mayroong pumupunta sa atin, di ba? Either minsan na 2, 3, or 5, minsan nakakaganyan ka, the more na nagtagal ka sa live stream mo. So, ano namin yun kumbaga, nung sa tagal namin nagla-live stream, nung mga nangingisda kami, yung hindi pa kami ganito ngayon, the more pala na nagla-livestream, possible na may didikit sa'yo. Yun. Kaya sabi ko, pagka umaga, ay sabi ko, nag-livestream lang ako, hindi ako nangisda, pero mayroon akong pumasok na banana. So, it's okay. Di ba? So, ayan. Bahala na si Batman, Jen Light. Sabi ni Mama Jen Vlog, bahala na si Batman, Jen Light. kaya nga, di ba? So, bahala na si Batman. Ibigay na natin kay Batman, kay Superman. Ayan. So, maraming salamat. 7 milyon. Ayan. So, yun lang ang natin, ang kasiyahan natin, di ba, na tayo? Tawag doon yung bakit kaya si Batman pwede naman si Captain America? Ayan, bakit daw Mama Jen si Batman na pwede naman daw si Captain America? Hindi kaya si Captain America, iyon na si Lolo. Ha, sabi ni Mama Jen. Ayan. So, ayan guys, 20 minutes na lang guys, ay 20 minutes, 15 minutes na lang, ayan, 15 minutes na lang. Okay, so, thank you, maraming thank you sa inyo nandiyan stay, ayan, Captain America, Taga America man si diba, si Lolo,
Kaya, si Captain America nga naman. Okay. Tapusin ko na to. Mag-ikot-ikot tayo. Sabi ni Batman, ako lagi na lang ako. Agad-agad tapos na. Sabi ni Rafi Dimaon. Yes nga, Brother Rafi, di ba? Mama, gaganunin lang yan ni Captain America, ano na tayo. Lahat tayo nalagyan ng saging. Malay mo bukas, pinamigay ulit ni Lolo, no? Sana maghimala. Himala, na ibalik lahat ang saging nyo. Okay, pero hayaan na natin yan. Okay, so ayan. Okay, so 5 minutes. 5 minuto na lang guys at matatapos tayo. Okay, so Phil Kid Adventure, thank you so much. Wish ko lang, sabi ni Brother Rafi. Wish ko lang. Thank you. Ang bilis ng oras, kaya nga Mama Jean eh. 'Di ba? So saglit lang pag ikaw nakaupo at continue yung ano mo. Continue mo lang yung nagsalita ka ng salita. Saglit lang. Parang ganun lang ang oras. Kabilis. Okay. Okay. So walang iba. I-build up ulit natin ang viewers natin. Akala nila na wala ako sa sa nag-live stream lang ng ilang Okay. So, ayan. Maraming salamat sa inyo. Si Mama Jean kay nabobore kapag walang mag-chat. Dahil walang babasahin. Ha ha ha. Ayan, nabobore ka ba Mama Jean pag walang nagko-comment? Ang gawin nyo lang guys, ganito. Kapag ako LS 10 oras, sabi ni Brother Rafi, ay si Brother Rafi, pag ito ang mag-LS, okay to kasi may pakanta-kanta, di ba? So, ano yan, hindi mabobore, basta may mic. Kanta ka na ng kanta, Brother Rafi. Ayan. So, request kayo ng song, ganyan. Correct, naiinip ako, nang nakaupo lang, ha ha ha, ayan. May alam nga akong sabi pa, hoy, mag-comment naman kayo para may babasahin ako. Bahala na si Batman, wala ako marinig, mute. Ayan, bakit ka nakamute Ate Emmy? Pakinggan mo kami. Ha ha ha, sabi ni Brother Rafi, ayan. Thank you guys, ayan, 3 minutes na lang. 3 minutes na lang din magtatapos tayo. Thank you sa 15 million love of Damsa guys. Maraming salamat sa support. Sis Jen Lai, thank you. Mega love shout out Mama Jen, Vola Jen, Jen Tonic, thank you. And mega love shout out to Ate Emmy, thank you so much. Ayan, kausap ni Emmy si darling niya, haha, joke Emmy, sabi ni Mama Jen. Ayan, so bukas mag-StreamYard ako. Okay? Mag-StreamYard ako kasi tinitipid ko ang StreamYard ko kasi baka mawalay. O, diba? So, bukas StreamYard tayo para kung may gustong umakyat, akyat sila. Diba? Okay, so 6 million viewers still. And we have 2 minutes more to go, guys. Bakit walang darling si Emmy? Ayan. So, hindi ko masagot yan, Sis Jen Light. Si Ate Emmy ang makakasagot niyan. Ayan, gandang babae. Ayan, sabi ni Sis Jen Light. Ayan. So, actually, sila Ate Emmy is, magaganda naman talaga ang lahi nila. Yung mga nila, sagob. Okay, so maraming salamat. So, Sis Jen Light, hindi po ako sasagot kung bakit walang darling si Ate Emmy. Si Ate Emmy po ang makakasagot niyan. Ayan. So, i-reserve mo yung question mo pag nag-live stream si Ate Emmy. Okay, kita-kits bukas, guys. Yes, Brother Rafi. Ayan, so 1 minute na lang. Tapusin natin, 1 minuto na lang, Brother Rafi, bago ka lalabas. Ayan, so maraming salamat. So, Sis Jen Light, ano mo muna yan, i-sealed. I-sealed mo muna yung question mo kay Ate Emmy kasi siya lang ang makakasagot niyan. Okay, so sealed muna natin yan. Sis Sabena, thank you.
Maraming thank you. See you, Tom, Sis Bicolana. Yes, Sis Mimi and Demi TV, thank you so much. At ayan, okay ho, sabi ni Sis Jen Light, ayan, isolve mo muna yan pag nag-livestream si Ate Emmy. Yun, buksan natin ulit yung sobre mo ng question mo sa kanya. Okay? So, maraming salamat guys. Sis Jen Light, Sis Mimi, ayan. Mama Jen Vlog, thank you so much. Thank you din, Sis Bicolana. Ayan, you're very much welcome, Sis Sabina. Brother Rafi, Brother Ron and Endo, thank you so much. Ate Emmy, thank you sa'yo. Maraming thank you. And sa inyo ni Mama Jen Vlog, thank you so much. yung mga warriors natin, ayan, maraming salamat sa inyo. And sino pa? Brother Saint Twins, thank you. Belly Jan Official, thank you so much for having you here. And Phil Kid Adventure, thank you so much. Good night everyone. Ayan, and see you again tomorrow. Brother Rapi, bukas ko na gagawin ha, and then isi-send ko na lang. Diretso ko i-premiere ang live stream ko bukas sa StreamYard. Okay, so thank you. Thank you sa inyong lahat guys. Okay, God bless us all. Ayan, pwedeng pang isda. Mangisda tayo. Bye-bye. God bless sa lahat. Night all. Good night, Sis Jan Light. Bye po. Bye. Bye everyone.